Oh, yan na ho. Moan gawom san baha. Anta. Maran lukad yan ah. Mahalang kumpra ngayon. Kami sa ano? Kaway-kaway. Hi. Kaway, hi guys. Sorry. Shout out. Shout out. Ito yung, ayan o, ayan o. Oh. Pinipingwit ang, hindi isda, piniping, ang ano? Pinipis mo. Oh, yog na. Na ngayon ang binibigyan at saka buko. Tumuhuraw na. Ayan o, ayun o, bingwit. O, ayan o. O, dali. Ayan. Magandang pumasko nila kasi meron silang lukad, kupra, kwarta yan, libo-libo yan. Pag naluunan yan, ibig sabihin pag pinausok parang ano, kung sa isda, pag tinapa, nyug na tinapa. Ayun. Ayun, pag itinatapon balik, pag binabalik, ano yan, mga buwang, walang yaman yan, walang laman. Tinatapon yung walang laman. Oo. Dito lamang po sa bayan ng Palapag, Northern Samar. Palapag Bridge, sa Palapag Bridge tayo. Out. Ay, waray daw. Okay. So, ayan. Ito yung mga tudok, tawagin tudok. Tama-tama to sa lukat. Kupra. Kaya mo na ngayon ang iyo. Awit ka na. Something always. Ayan, transport na.